Hi, Lala Mars, DJ. I just want to say happy birthday. And of course, I have a wish for you. Sana palagi kang healthy and happy. Actually, wala na akong maraming masasabi pa dahil you have everything. So, continue mo lang yung ginagawa mo, Lalabs Mars. And thank you for being such a good friend. And thank you for being so generous and you are making a lot of people happy. And I hope someday when you come back to the Philippines, I hope I can meet you also. And I am so happy that you are my friend. Once again, happy birthday and enjoy your day. Have a blast. God bless. Love you, Lala Mars. Hello everyone! So this is M Stabs and dito po tayo ngayon para batiin ang isa sa magsa-celebrate ng kanyang kaarawan. Isa sa malapit nating kaibigan. Isa sa malapit kong kaibigan dito sa YT World, walang iba kundi si Lalabs Triple J. Lalabs Triple J, happy birthday sa'yo. At ang wish ko lang sa'yo, sana mas marami pang blessings ang dumating sa'yo dahil super blessed ka, super bait mo, super generous mo din. And syempre, super bait mo. Salamat sa lahat ng mga support na binibigay mo. Salamat din sa mga sinishare mong blessing sa amin. And wala naman ako ibang masasabi kasi super blessed ka na. Hindi lang sa YouTube journey mo, sa family mo din. Kasi mga nakatapos na yung mga anak mo. At ayun lang, palagi ka lang mag-iingat sa work mo. At sana mas i-bless ka pa ni Lord dahil deserve mo naman yun. Siyempre minsan din mag-rest ka, magpahinga ka kasi super sipag mo. Mapapasana all na lang talaga ako sa iyo, Lalabs. So, ayun lang. And happy birthday once again sa iyo, Lalabs. God bless you more. And syempre, stay pretty and happy. So, ayun lang. I love you, Lalabs Triple J. And ingat lagi. Bye-bye. God bless. Hi, my loves! Triple J. Ito ako ngayon. Magbibigay ng greetings kasi may nakinig sa akin. Kaya ako ang pinakamaganda. My birthday. Walang iba kundi si Loves Triple J. Si Loves Triple J. Happy birthday. Ngayong araw na to. Narating ng iyong birthday. Lagi magpasalamat sa Lord. Ang wish ko ay health. More blessings to come. More birthdays to come. More candles to blow. Ayan, my loves Triple J. Wala na akong masasabi dahil lahat nandiyan na sa'yo. Mapagmahal na friend. Mapagpakumbaba na friend. Lahat meron na sa iyo. Happy birthday na lang. Mag-ingat lagi. Happy birthday. I love you. Bye-bye. Shoutout to everyone. This is Ice Marie guys. And I would like to greet Triple J Cute Toys. Ayan. Noon dati guys, Triple J Cooking and Wine. Triple J Cute Toys. Saka meron din siyang dalawang channel guys, which is yung CTJ ASMR na malapit na magkaroon ng silver button. Visit nyo kanyang channel guys. Second account, CTJ ASMR. At saka yung pangatlo guys, yung Marble Sound ASMR. Ayan, monetize na rin. Ngayon yung live niya, Tuesday, Thursday, Saturday, and Sunday. Yun yung live stream niya. Ngayon, lagi siya nagla-live din sa ibang mga channel. Dahil sa mga viral ngayon, kagaya ng mga foil, kagaya ng mga ganito guys. At saka yung mga iba-ibang kalaruan pa. Yan, yung marble runs. Yun na yung mga nilalive para makagain ng subscribers. WA. So, happy birthday. Salamat ka tagay sa isa ako sa nabigyan ng opportunity na makapag-create kay Lalabs CJ. So, mabuhay ka hanggat gusto mo, Lalabs CJ.
masaya ka sa araw ng iyong karawan. Ayan. Naway malasing mo kami. Charot. Kaso lang wala akong entry. Wala akong masyadong entry dun guys. Ninja lang. Eh, syempre, iba yung PL, iba din yung basta manalo lang ako ng 25 pesos. Mano na ako dun guys. Masaya na. ang ano dun guys, ang tamad na magpa-entry dun guys, si Lala, si AJ, yan, tamad na tamad sila magpa-entry. Si Irene Chubbs, ayan, isa ring tamad yan, si Father and Son, si M. Stabs Channel, naku po, ko, yan yung mga bigatin ng mga entry, yan yung mga nakatakutan. So, happy birthday, Lions TJ. Wish you all the best. Ayan, naway makita mo namin yung my loves, the love of your life. More years to celebrate, more cakes to slice, more candles to blow. Ayan. So, good health. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Shunisenra Kwaila, Shunisenra Kwaila, Shunisenra Kwaila. Tama ba yung kinanta ko guys? Parang Merry Christmas naman na yata. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Diba? O ano na? Ilang ano na yon? 4 na yun, di ba, na language? Hindi ko na alam yung ano, Feliz Navidad ba? Hindi naman Feliz Navidad, di ba? Ay, ano pa pala? Italian! Happy birthday to you, shining stars, tama ba yun, Nay? Aray mga, tama ba yung Italian birthday? Kasi yung nagturo sa akin guys, ng ganyan guys, yung alaga ko din na Italian na employer ko, yung anak ko, yun yung nagturo sa akin. Paano ba kantahin? Sabi nga, alam ko ba kantahin in 4 languages, yung happy birthday, kaya pinakanta, at saka doon ko rin nalaman yung maligayang bati, sa kanya ko rin kaya ayan, Triple J, sana natuwa ka sa ating 4 different languages na happy birthday. Hindi ko alam kung tama yung Italian. So, salamat ka ta guys sa pagbibigay at Happy birthday to you, shining star, more subscribers make dreams come true. na No matter how far, you light up the room with your radiant glow. Oh, the world is lucky to have you. Don't you know your kind is strong with a heart of gold? You brighten up life to you we behold. Every Hello guys! Nandito na yung triplets. B1, B2, and B3 guys. Wala lang, Ayan. B4 na lang ang kulang. B4 na lang ang kulang ngayon ay aming babatiin ang nag-iisang Triple J Cute Toy ng happy birthday! Happy birthday, Lalabs TJ. More birthday to comes, more celebration to comes, and anong more? More jowa. cakes to slice and more candles to blow and more subscribers, more kaltog-kaltog. More viral video to comes. Yeah, Yes. good luck sa iyong silver button. Oo, dahil dyan kakanta po kami. Kakanta. Kakanta kami. Ano sa'yo, English? Sa'yo, Tagalog? Sabay lang daw. O, sige. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, TJ. Wala na kami. Hindi ba kami sabay-sabay? Happy birthday! Oo nga, hindi kami prepared ngayon. Thank you so much. Yan, happy birthday! And good luck sa lahat ng mga guys sumali sa kanyang guys, sa kanyang pa-entry. Ayan, and good luck to all members too. Ayan.
See you on the, ano tayo ba yung LS. See you on the 22? 24. 24, ayan. See you guys, see you. Happy birthday once again! Happy birthday! The world is lucky to have you. Lalabs DJ, happy birthday! Happy birthday! Wishing you a birthday that is wonderful and special and that is always happy birthday! Happy birthday, Tita Triple J. Hi Lalabs Triple J, happy birthday! Hindi na ako mag-wish kasi alam ko nasa yun ang lahat. Pero thank you sa lahat ng binigay na tulong mo at blessing na lagi mong binibigay. Love you, happy birthday! Bye! Happy birthday, Tita Triple J. Happy birthday Lalabs! We love you! Hello Lalabs DJ, happy birthday. Sana maging healthy ka at maging masaya ka sa birthday mo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Lalabs, thank you so much sa mga tulong, financial, spiritual, at kung ano-ano pa dyan. Thank you so much. At sana magpatuloy ka pa sa pag-upload ng YT, bawal mapagod. At thank you so much and once again, happy birthday. Happy birthday ka Mani. Enjoy your day ka Mani. Sana maging masaya ka ngayong kaarawan mo. Keep safe always. Saka always healthy. Sana mag-ingat ka palagi kahit saan ka pumunta. Enjoy your day ka Mani. Happy birthday. Love you. Salamat palagi sa mga blessings mo. Mama. Bye-bye. Hello everyone, mega love shout out. It's me Clarita Powers. Gusto ko lang batiin ng happy birthday si Lalabs Triple J. Ayan, Triple J Cute Toys or Jonah. Happy birthday to you Lalabs. I wish you all the best in life. I know na blessed ka na ni Lord and sana more blessings to come to you. And good health palagi. And tsaka happy in life. Yan lang naman ang gusto natin. Congratulations also sa mga YTC mo. Ayan, malapit ka na mag-silver button. Apos lang natin to. Sipag-sipagan pa konti ang pagkaltog at saka pagtalon-talon. Saka, thank you for the friendship. Ayan, apakabait mo. Napaka down to earth. Ayan. Ganyan si Lalabs Triple J. Kahit hindi pa tayo nagkita-kita in person, pero parang tagal-tagal na natin makakaibigan. Apakabait na kaibigan na apakaganda pa. And thank you also sa support mo sa akin, sa amin at sa lahat ng ating mga kaibigan sa YT. At syempre ang Team Mari, ayan, na laging very support sa atin. Ayan. Very support sa mga kalukuhan ba. Ayan. Enjoy your day, Lalabs, and more powers to you, and more blessings, and syempre more birthdays to celebrate. Have a blast. Ayan. Happy birthday ulit, and I love you. Bye-bye. Yan, isa naman nating kaibigan sa YT World ang ating babatiin ng isang maligayang kaarawan. So yan, happy birthday Lalabs CTG Triple J. So yan, hindi ko nahahabain dahil halos nasa iyo naman ang lahat. Alam ko namang successful ka sa iyong career, sa YouTube, sa iyong work, sa iyong mga anak. So masasabi ko lang ay ingat ka po palagi sa iyong trabaho dyan at makauwi sa iyong pamilya ng maayos at ma-meet ka rin namin. So ayan, ingat Lalabs, and thank you so much sa iyong support sa aking YTC. Love you and more success and revenue. Love you Lalabs Circle. Happy birthday.